Hello? Yes. Are you finding anything? Yes, sir. Don't even ask. You're just gonna see when I get home. Oh, Lord. Oh, Anything we have to go back and pick up? I don't know. We're gonna try to fit it in, boss. Don't worry about it. You're a dork. Hey guys, good morning. So, andito na po kami sa Sonora. Dito po sa likod yung sale. It's a Motherlode Christian school. So let's go inside and I will give you the tour and then hopefully we can find some good stuff today. Okay, so this is their first sale of the summer. So there's gonna be a lot of stuff and let's go. Let's go inside. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change. Oh gosh, that's a bar table, right? Yeah. That's really cool. Oh my Mental gosh, condition. yeah. You were asleep at the wheel. I don't have the truck with me this time. Excuse me? Okay guys, so here's the inside. So expect ko na talaga na maraming gamit na binibinta nila dito kasi it's their first day of the sale. So medyo picky lang po ako sa bibilhin ko kasi wala akong truck this time. Wala yung partner ko, nakikisakay lang ako. So medyo focus lang po tayo sa maliliit na mura na medyo malaki ang halaga kapag naibenta natin sa eBay. So nakita ko tong vintage trains. Papakita ko sa inyo later at the end of the video kung saan to gawa at saka anong company to gawa. So nakita ko po to siya, isang buong pile ng trains for $20. Di ko alam kung ilang piraso yung andito, pero na-check ko kasi online yung price range that's niya it is for from today. $9 or And $5 when I get to, home, I will show to you $200 and some everything that I dollars. bought. Pero And depende then na nga po yan I sa will kung give gumagana you an ba, andun update ba lahat ng parts. on how much So I can sell nakadepende it po yan for. doon. Pero I think I did good today. for $20, I spent binili ko po yung $120. buong pile. And look what I Itong got, vintage right? trains. So see you guys So later pagkatapos and ko po have a nice day. naikot yung itaas, sa ilalim po kasi netong school na to is my thrift store. So i-check po natin kung ano po yung makikita natin na mabibili po natin at maibenta po natin sa eBay. So let's go! What did you guys find? How can I fix this up? I just sanded down. Oh yeah, I think you can take this off too, is it? I just need it for outside. Yeah, yeah, you can take it off and sand it. There you go. Hey, For outside. I love that one. did you see this? I love that one. Look at this. How beautiful it is. Are you buying it? No, we've been back and forth. I love it! And yes, na-load po namin lahat ng isang load yung nabili ko today. So I'm so excited guys, ipakita sa inyo later kung ano po yung mga nabili ko at magkano po yung nagastos ko. Hey guys, so welcome back at nakauwi na kami finally. Halos buong mag-araw kaming nawala. So ngayon, excited po akong ipakita sa inyo kung ano yung mga nabili ko doon sa Sonora. So una is itong mga vintage trains. Kung makikita nyo, ang dami kong nabili this time. So ito po lahat yung trains na nabili ko sa isang box for $20. So 17 pieces po yan siya lahat. Sinali na ata tong box na to. Ibang brand yan pero nilagay na nilang, binundle na lang ata nila. Tapos ito naman is yung mga parts. I know na hindi na to gumagana for sure kasi wala nga din yung rails eh. So ibibenta ko na rin tong parts na to kasi may ibang taong nire-repair nila ba tapos kapag kailangan nila ng parts, ito dito kumpleto na lahat. So ang rason kung bakit ko to binili is may iba kasing taong nangongolekta ng iba't ibang klase ng trains.
So, may iba naman na nagtatrabaho sa company yon, tapos wala silang, ang tawag nito, wala silang remembrance from that company. So may mga ibang tao na nangongolekta nito, ginagamit lang nila as a display. Okay? Oh, anyway, kasali pala to dito sa isang set na to. Yan, so 18 lahat for $20. So, chinek ko po sa eBay yung price range ng vintage trains na to is from $5 to $259. So, yung $259 for sure, gumagana yun siya at saka kompleto po lahat. Nasa box, pati yung instruction andun na lahat. So, sunod ko naman ipapakita sa inyo is yung another set ng trains. So, dito I paid $7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces po siya. So dito naman, dahil kasi odd yung trends na to, iba-iba. So kung maibenta natin siya ng $25 or $35 for the whole set, I think makakabawi tayo. Plus shipping na po yun siya. So sunod ko na magpakita sa inyo is itong Cuisinart Mini Mate Chopper Grinder. So binayaran ko po ito siya ng $2. Yung price range po nito is from $19 to $29. So it works. So kung maibenta natin to between $22 or $25 plus shipping, I think we did good for this item right here. So guys, sunod ko na magpakita sa inyo is itong vintage Olympus camera. So I paid $1 for these. I got 2. I bought 2 of them for $1 each. And then na-check ko po siya online from eBay. Yung price range po niya is from $19 to $29 plus shipping. Tapos ito gumagana pa, kailangan lang ng SD card dito. Tapos ito kailangan lang din ng AA battery. Other than that, it works really good. So ito namang this 560 zoom na Olympus din. Wala masyadong halaga siya. From $5 to $18, $19. So yeah, I don't know kung may binta natin siya ng $12 siguro. At least makakabawi man lang tayo, di ba? So, sunod naman guys is itong mga vintage Singer sewing machine attachment. So, yung lahat ng to is binayaran ko ng $5 yung isang bag. Tapos, na-surprise ako nang chinek ko dito sa eBay na isa lang ng ganito yung Singer zigzag attachment. Nag-worth siya ng $34. So ito po yung tinutukoy ko sa inyo. Itong zigzag attachment na yan is $34.99. So i-check natin. Meron po siya how many result? 216 result. I-check natin yung sold items. Kung ilan yung sold. So meron siyang 115 results. So, minsan dito ako nagbabase sa mga nabinta na kung doon ako nagbabase sa aking mga presyo. Yeah, so wag niyo pong baliwalain itong mga vintage sewing machine attachments. Kasi, ang rason siguro kung bakit medyo expensive siya, kasi hindi na siya ginagawa ngayon. Kasi yung ibang tao, nire-reuse nila yung mga vintage sewing machine tapos kailangan nila ng mga parts na kagaya nito. Kaya siguro medyo expensive siya, okay? Dito naman is a sewing machine attachments. So, dito hindi masyadong worth it siya. So, meron po siyang ang dami, 4,200 results. Tingnan natin yung sold items nito. Ooh. 1,600. It's not bad. But still, it's not worth
a lot of money. So kung maibenta natin siya ng $25 per box, we have like $75 just for this 3 right here. Tapos $32 each para dito. Check natin to siya. Singer stitch patterns for automatic zigzagger pala. Okay. Dito, meron dito $36 sa 29. 30 result. Check natin yung sold items kung ilan. So 27 result. $29 right here. It's exactly the same. $29 sold plus shipping. Kasama po to siya sa $5 sa isang bag, yung mga manual. Ayan siya. So, i-check natin kung may worth ba siya, okay? Ito dito, may $21, $17. Manual lang yan siya, ha? 18. Pero, i-check natin dito sa... Meron po siyang 461 result. I-check po natin dito yung sold items kung ilan. It's not bad. Ang daming na sold. 383 results. Sold po yan siya. So dito tayo magbabase sa ating mga prices when it comes sa mga ganito. Di ko alam kung ibibenta ko siya individually or yung buong set. I think what I'm gonna do is i-sell po siya individually. Kasi mas kikita tayo ng malaki, di ba? So siya nga pala, ang nagastos ko sa sale na yon is $130 lahat. So kasama na dun yung table na nabili ko, yung isang cabinet na nabili ko for $5. Yung table is nabili ko siya ng $20. So nire-finish ko lang yung top. Ito na po yan siya ngayon. Nilagyan ko siya ng 4 na chairs para maibenta ko po siya ng $345 sa isang set ng dining table. Yun po. From the table itself, bumawi na po tayo ng pera natin. So dito is parang tubo ko na to sa lahat ng nagastos ko ng araw na yun. So maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Kung gusto niyo po ng makakasama, nasa Central Valley, California po ako, i-message niyo po ako. I love yard selling and estate sale and thrift store. Yeah, anytime, comment nyo dito at saka invite nyo ako, gugura tayo. Okay? So maraming salamat sa panonood at saka God bless po everyone.